Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mario. Taong 1980, Alibog, Occidental Mindoro. Ilang mga tao lamang sa mundo ang walang permanenteng lugar at tahanang kinikilala. Kabilang sa mga ito, ang mga manlalayag na buwang-buwang naghahanap ng lugar na mapagkukunan nila ng pagkain. 19 na henerasyon na ang lumipas mula noong naging manlalayag ang kanilang pamilya. Hanggang sa pangkasalukuyan, hindi pa rin napapatid ang ganun nilang gawain. Dahil sa isinilang sa pamilya ng mga manlalayag itong si Mario, mula pagkabata, natutunan niya ang mga dapat niyang malaman kapag nasa laot ang kanyang pamilya. Ang gawing direksyon ng simoy ng hangin, bigla ang paglakas ng alon at mga palatandaan sa langit ukol sa mga kahaharapin nilang problema kapag sila'y mamamalaot. Lahat ng detalyeng maaaring makapagpahamak sa kanila, pinag-aralan nila yon ng maigi upang matagumpay silang makatawid sa mga isla. Dagdag pa niya na, ang tipikal na babala sa mga manlalayag ay ang tungkol sa pulang langit kapag umaga. Isa kasi yung babala ukol sa paparating na unos. Awa naman ng Diyos, madalas pulang kalangitan sa hapon ang kanilang nasisilayan. Di naman sila nababahala ukol dito dahil ilang beses na rin nilang naranasang maglayag sa ganoong sitwasyon. Ang kaso lang, nang mapadpad sila noon sa Alibog, bigla ang nagbago ang lahat. Pagdating kasi nila doon ng madaling araw, napansin nilang nagkulay dugo na ang kalangitan. Nang masipat yon ng kanyang ama, nagdesisyon naman yung bumaba na sa kanilang bangka. 3 bangkang kanilang dala at bawat isa sa mga ito, tinitirhan nilang mag-anak. Sa kanilang bangka, naroon ang kanilang pamilya, habang sa ikalawa at ikatlo naman, nanananahan ng pamilya ng mga tiyuhin niya. Dahil sa hindi sila pamilyar sa lugar, pinili nilang manatili sa dalampasigan. Inaasahan kasi nilang isang malawak na ilang ang nasa unahang bahagi nito, dahil yung pantalang huli nilang nasilayan, milya-milya ang layo mula sa kanilang pinagpapahingahan. Sa pagsapit naman ng umaga, lahat ng mga batang kanilang kasama abala na sa paliligo sa dagat. Sila Mario naman noon, naghahanda na rin para mangaso sa malawak na gubat ng isla. Habang pinagmamasdan nila ang kanilang pamilya, di naman niya maiwasang mapansin ang tuwa sa mukha ng pamangkin niya. Sa isip-isip niya, pangkaraniwan lamang ito, lalo pat matagal na panahon na rin ang dumaan bago sila nakaranas ng ganoong kasiyahan. Alam niyo kasi pinuno, tumatagal lamang sila sa dalampasigan ng isla kapag meron silang unos na naramdaman. Kapag wala naman, dumadaong lamang sila para mamili ng kanilang mga kailangan. Ganon at ganon ang kanilang ginagawa, kaya yung mga bata, halos wala na talagang oras sa paglalaro. Makalipas pa ang ilang minuto, nagkayayaan na nga silang lahat. Bago nila nilisan ng grupo, inabisuhan sila nitong huwag pupunta kung saan-saan, lalo na kung hindi pa sila nakakabalik. Bukod kasing bago lang silang napadpad sa lugar na yon, wala rin silang kaide-ideya sa mga taong naninirahan dito. Nang marinig naman yon ng kanilang pamilya, sumang-ayon lang naman ang mga ito. Maya-maya pa, umalis na rin ang kanilang grupo. 5 lang sila noong umalis, kabilang ang 2 niyang tiyuhin at mga pinsang kaedad lang din niya. Pagpasok naman nila noon sa gubat, maigi nilang pinakinggan ang lahat ng kaluskos na kanilang naririnig. Aminado kasi silang hindi sila sanay sa panghuhuli ng mga ligaw na hayop, kaya lahat ng pag-iingat ginawa nila.
Ang kaso lang, pagkaraan ng ilang minutong pag-usad, napansin ni Mario na parang nawawala na ang kanilang grupo. Sinubukan nilang bumalik pero hindi na nila matandaan pa ang daang kanilang tinahak. Hindi naglaon. Pagtungtong naman ng hapon, meron silang nasipat na sityo di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Sa tabi ng sityong yon, merong isang malaking daan na animoy nagdudugtong sa mga karatig lugar. Nang masipat naman nila ito, minabuti naman nilang tumungo roon. Bukod kasi sa hihingi sila ng direksyon pabalik, nagdesisyon na rin ang kanilang grupo na mamili na lamang ng pagkain. Dahil dito, kampante naman silang naglakad hanggang sa kalaunay na pasok na nila ang sityo. Unang silay naman nila Mario sa mga taong naninirahan dito. Wala naman silang napansing kakaiba. Nang mapagtanto nilang ordinaryong tao lamang ang mga ito, tila bang naging kampante sila. Ang hindi nila noon nalalaman, lugar palayo ng mga manlalason. Sa kasagsagan ng kanilang pamimili, naging maingat naman si Mario sa pagmamasid. Habang tumitingin kasi sila sa mga karneng kanilang bibilhin, napapansin niyang parang may tinatapon doon ng mga tindero. Ang nakakapagtaka pa sa lahat, wala naman sila roong nakikitang kakaiba, pero kapag sinusubukan niyang titigan ng karne, meron siyang nasisipat na mga abo na dahan-dahang nanunuot sa ilalim ng balat nito. Pagkaraan pa ng ilang oras, nang mabili na nila ang kanilang mga pangangailangan, agad naman silang naglakad papalabas ng baryo. Nagdesisyon kasi silang mag-aabang na lamang doon ng mga mangingisda na kanila namang pagtatanungan ng direksyon patungo sa dalampasigan. Maya-maya pa, pagdating naman ng dalawang bangkerong may bitbit na mga sagwan, agad naman silang lumapit sa mga ito. Ang problema lang, nang tinanong na nila ang mga taong yon, tumitig lang naman ito sa kanila, sabay lakad papalayo na parabang walang nangyari. Dahil dito, hinayaan lang naman yon nila Mario. Iniwasan na rin nilang umimik para naman makaiwas sa gulo. Sa pagpapatuloy ng kanilang paghihintay, meron silang napansing matandang lalaki na nakatingin mula sa malayo. Nang masipat nila ang matandang yon, alam nilang sila ang pinagmamasdan nito, kaya hindi na rin sila nag-alangan pang lumapit para magtanong. Mabuti na lang, di tumakbo ang matandang yon, kaya nagawa nila itong malapitan. Pagharap naman nila rito, may hinahon naman nila itong kinausap gamit ang kanilang diyalekto. Ang kaso lang, hindi talaga sila magkaintindihan. Akala nila Mario wala na silang paraan para makausap ito. Ngunit nang magsalita yon, laking gulat na lamang nila nang gamitin ito ang diyalektong kinagis na nila. Noong una di pa sila naniniwala pero nang mailahad ng matanda ang tungkol sa pagkakaroon nito ng ugnayan sa kanilang angkan, dito na sila naniwala. Matapos nun, agad naman itong inilahad sa kanila ang mga bagay na kinakailangan nilang malaman. Pagtatapat ng matanda, hindi maganda ang lagay ng kanilang pamilya. Inutusan din sila nitong itapon ng lahat ng kanilang pinamili kung ayaw nilang magkasakit at mamatay sa isla. Mariin din itong inilahad na sa mga oras na yon, nanganganib na ang kanilang buhay. Lahat ng mga manlalason sa sityo, natunugan na sila at maaaring magsumbong na ang mga ito sa mga kaibigan nitong nilalang na kumakain ng karne ng tao. Dagdag pa ng matanda, hindi aswang ang makakalaban nila sa lugar na yon, bagkus mga uri ng nilalang na hindi nalalayo sa mga hayop. Nabanggit din ito na malayong-malayo sa tao ang mga nilalang na yon, kaya asahan nilang walang awa sila nitong uubusin sa oras na magkaroon nito ng pagkakataon. Dahil sa mga sinabi nito, di naman niya maiwasang umalma. Sa isip-isip kasi ni Mario noon,
Baka naman tinatakot lang sila ng matanda. Dagdag pa niya na, hindi siya maniniwala ng walang basehan. Kaya para makumbinsi sila nito, kinakailangan nilang maghayag ng mga patunay. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, napangiti lang naman yun sa kanya habang sumasagot ng, Sa tingin mo, bakit nag-iisa na lang ako rito? Hindi ka man lang ba nagtataka, kaibigan? Dati rin akong kagaya ninyo. Isang manlalayag na kung saan-saan ang lugar nakakarating. Pero nung madapo kami rito, lahat ng iyon nagbago. Nasaksihan ng aking mga mata kung papaano bawian ang buhay at katayin ng mga nilalang na yon, ang aking mga kamag-anak at pamilya. Noong mga panahong yon nawala na ako ng ganang mabuhay. Pero pinilit kong may mapanghawakan dahil naniniwala akong may darating din ditong kagaya namin. Salamat naman sa Diyos at dumating na ang araw na aking hinihintay. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, agad naman sila nitong inanyayahan sa lugar kung saan ito nakatira. Pagdating naman nila roon, di naman sila gaanong nagtagal, lalo pat kinakailangan nilang palikasin sa dalampasigan ang mga mahal nila sa buhay. Nagmagandang loob ang matanda na doon na muna sila manuluyan hanggat may banta pa ng unos sa laot. Dagdag pa nito na, wala naman yung hinihiling na kapalit. Ang sa kanya lang, isama siya ng mga ito kapag maglalayag na sila. Nang marinig naman ni Mario ang sinabi ng matanda, di naman siya nagdalawang isip. Bukod kasi sa malaki naman ang kanilang bangka, hindi rin gaanong marami ang kanyang pamilya na nakatira rito. Ilang minuto pa ang lumipas. Dali-dali na nga nilang tinahak ang daan patungo sa dalampasigan. Hindi na rin yun naging mahirap para sa kanila, lalo pat bistado na ng albularyo ang kabuuan ng lugar. Bago sumapit ang dapit hapon, narating naman nila ang kinaroroonan ng kanilang pamilya kung saan nadatnan nila ito na nagpapahinga sa harap ng bangka nila. Matyaga rin yung naghintay kahit hindi pa kumakain ang mga ito. Pagsilay naman ito sa kanila, dali-dali naman yung lumapit. Hindi naglaon, isa-isa na ring naghanda ang mga ito hanggang sa tuluyan na nga silang makabalik sa tahanan ng matanda. Nagtataka man ang mga kadugo nila sa kanilang ginawa. Di naman yung naglakas loob na tumutol sa kanilang nais. Alam din naman kasi ng mga ito na wala silang ibang hiling kundi manatili silang ligtas sa lahat ng oras at pagkakataon. Kinagabihan naman noong araw na yan, pagpahinga ng kanilang pamilya, inabisuhan sila ng matanda na sumunod sa kanya. Sa kasagsagan ng gabi, binalikan nila ang kanilang mga bangka at doon na nga nila nakita ang mga pangyayaring hindi kapani-paniwala para sa kanila. Ayon kay Mario, sa itaas ng mga bangka nila, may mga nakalutang na mga nilalang na nakasuot ng itim na talukbong. Sinubukan nilang pagmasdan ng maigi ang mga ito, pero hindi nila nakita ang katawan ng mga nilalang na yon. Sa itaas naman ng kanilang mga bangka, may nasipat silang naglalakad na parang mga tao kung titingnan sa malayo. Pero nung tumama na ang liwanag ng buwan sa katawan ng mga ito, doon nila nasilayan ang mga kagimbal-gimbal nitong anyo. Paglalarawan ni Mario sa mga nilalang na yan, parang nakabaliktad ang mga binti nito dahil sa kakaiba nilang paglalakad. May mga talampakan din silang kahawig ng sakabayo, tapos kahit hubot-hubad ang mga ito, wala sila roong nakikitang kasarian. Hindi lang yon, nakakapangilabot din ang wangis ng mga ito, gawa ng parang pinaghalong mukha ng kabog at aso ang kanilang mga itsura. Pagapang din ng pamamaraan ng paglalakad ng mga ito, kaya madali nitong nalilibot ang kabuuan ng kanilang mga sasakyan.
Matapos naman nila yung masilayan, dali-dali naman silang humanap ng armas na maaari nilang magamit pantaboy sa mga ito. Ang kaso lang, nang akmang papasugod na sila Mario, narinig nila ang babala ng matanda. Ayon dito, kung talagang nais nilang itaboy ang mga nilalang, dapat handa rin sila sa maaaring mangyari. Hindi kasi yon ang tipo ng mga nilalang na madaling nasindak, dahil unang-una, isa yon sa mga rason kung bakit may nakita silang pamumula sa kalangitan. Base kasi sa karanasan ng matanda, may kaugnayan ang mga ito sa mga unos na nararamdaman ng mga manlalayag na napapadpad sa lugar. Isa kasi yon sa mga paraan ng mga nilalang para makakain at makapagparami. Di kasi yun basta-bastang nananalo ng mga tao sa isla dahil alam din nila kung ano ang kaya nitong gawin. Dagdag pa nito na lahat gagawin ng mga nilalang na yon, masiguro lamang na hindi makakatakas ang kanilang mga biktima. Dahil sa sinabi nito, natauhan naman bigla sila Mario at ang mga tiyuhin niya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, bigla na lamang sila noong natahimik nang mapansin nila ang pag-iba ng kilos ng mga nilalang na yon. Sa hindi malamang dahilan, dahan-dahan naman itong humarap sa kanilang kinaroroonan na parabang meron itong inaamoy. Nang mapansin naman yon ng matanda, agad naman sila nitong inutusang umatras sa takot na baka natunugan na sila ng mga ito. Ang kaso lang, nung umaatras na sila pabalik sa kakahuyan, nakagawa ng ingay ang isa sa kanyang mga pinsan. Sa sobrang dilim kasi ng paligid, hindi na nito nakita pa ang mga matatalas na kahoy na nakapaligid sa kanila. Pagsigaw naman ito, agad naman itong nakuha ang atensyon ng mga nilalang na yon. Sa isang iglap, lahat ng mga nakalutang sa ere mabilis na tumungo sa itaas ng mga puno kung saan sila nagtatago. Nagpapakawala na rin yon ng mga kakaibang tunog na siya namang nagdudulot ng matinding takot sa kanila. Halos inabot din sila ng ilang minuto sa lugar na yon hanggang sa nagdesisyon na nga ang matanda na umalis doon. Nasipat kasi nitong malapit na silang maabutan ng mga nilalang, kaya hindi na rin yon nagdalawang isip pa na tumakas papalayo. Sa pagbagtas naman nila ng daan, nanatiling nakabuntot sa kanila ang mga nilalang. Sinubukan nila itong iligaw pero hindi nila yun nagawa dahil sa naaamoy na ng mga ito ang kanilang mga bakas. Maliban dito, nagkalat na rin sa dinaraanan nila ang dugo ng pinsan niya hanggang sa tuluyan na nga itong makaramdam ng matinding pagod. Pagtigil naman ng kasama nilang yon, agad namang napahinto si Mario at ang kanyang mga tiyuhin para sana yon ay tulungan. Ngunit, nang akmang lalapitan na nila ang mga ito, bigla itong niyakap ng dalawang nilalang na unang nakakita sa kanila. Ayon kay Mario, napaglapit nito sa pinsan niya, sa pilitang pumasok sa loob ng bunganga nito ang mga itim na telang nagkukubli sa kanilang mga wangis. Paglaho naman ito, doon nila nasaksihan ang mabilis na pamumutla ng pinsan niya. Naging tuliro na rin ito, at kahit pag sumikapan itong maglakad papalapit, animoy may kung anong puwersa na ang pumipigil dito. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman yon ng pinsan niya, ngumiti lang naman ito sa kanya sabay wika ng, "Umalis na kayo! Ayos lang ako!" Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, bigla naman itong kinaladkad ng nilalang na humahabol sa kanila. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, sigaw na lamang nito ang kanilang narinig bago yun tuluyang mawala. Masakit man para iwan ang kasamahan nilang yon, napilitan silang magpatuloy nang wala ito. Hindi naglaon, nang makapasok na sila sa isang magubat na parte ng isla, doon na sila gumawa ng paraan para magtago.
Yung kasama nilang matanda, naglublob sa putikan, habang sila naman piniling humanap na rin ng mapagtataguan. Si Mario noon, nagsusumiksik sa mayayabong na halaman, habang yung mga tsuhi naman niya, sumuot sa makakapal na ugat ng punong malapit lang din sa kanila. Ang kaso lang, nung marating na ng mga nilalang ang lugar kung saan sila nagtatago, hindi yun umalis doon. Matyaga sila nitong hinanap hanggang sa kalaunay na sipat na nito ang mga tsuhi niya. Pagsilay naman dito ng dalawang nilalang, agad naman itong pinapasok sa loob yung mga talukbong na nakalutang sa ere. Ito ang sapilitang nagpalabas sa mga tsuhi niya, kaya nila yung tuluyang napaslang. Habang nilalapa naman ito ang katawan ng mga tsuhi niya, nakatatlong balik pa yon sa pinagtataguan niya bago ito umalis. Paglaho naman ng mga ito, takang-taka naman si Mario noon dahil bakit parang hindi man lang siya nito nakita. Kung isipin kasi, mas nakatago pa nga ng maigi ang mga tsuhi niya. Makalipas pa ang ilang minuto, pagtayo naman ng matanda sa pinagkukublian nito, agad naman yung lumapit sa kanya at sa pinsan niyang lumublob rin sa putik. Matapos naman sila nitong kausapin, doon na nila sinubukang maglakad pabalik sa bahay nito. Sa kasagsaga ng pagtahak nila ng daan, humingi yun sa kanila ng pasensya. Hindi na kasi nito nabanggit ang tungkol sa dalang panganib ng mga nilalang na yon habang pinagmamasdan nila ito. Dagdag pa ng matanda na ganun kadelikado ang mga nilalang na kanilang kinakaharap, kaya hanggat maaari kinakailangan talaga nilang mag-ingat. Nabanggit din ito sa kanila, yun ang huling pagkakataon na pagmamasdan nila ng malapitan ang mga nilalang na yon. Sabi ko sa inyo na delikado talaga sila. Pero hindi kayo nakinig. Ngayon naunawaan nyo na ang mga sinasabi ko sa inyo. Huwag nyo nang isipin ang nangyari sa kanila dahil mas matindi ang panganib na ating kahaharapin. Wika ng matanda. Lumipas pa ang mga araw. Pinili nilang manatili sa loob ng tahanan nito. Wala mang makain. Hindi sila nangahas na magpagala-gala sa mga lugar na wala naman silang kaalam-alam. Ayon kay Mario, nakakaalis lamang sila sa bahay nito kapag kasama nila ang matandang yon. Umaga lang din sila kung lumuluwas, nang sa gayoy wala silang makasalubong na nilalang. Habang tumatagal din ang kanilang pananatili sa isla, kapansin-pansin naman ang animoy hindi pagkawala nung pulang langit na kanilang nakikita. Dahil sa pangyayaring yan, nagsimula na ring magtanong si Mario sa matanda kung kailan ba ang eksaktong pagkawala ng mga senyales sa langit. Kung siya lang kasi ang masusunod, gustong-gusto na talaga niyang umalis sa lugar na yon. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, agad naman itong inilahad sa kanya na hindi yun mawawala hanggat alam ng nilalang na buhay pa sila. Dagdag pa nito na hindi nito dinadaya ang senyales ng kalikasan, kaya hindi magiging maganda kung pipilitin nilang umalis. Dahil sa sinabi nito, matapang namang nagdesisyon si Mario ukol sa gagawin ng kanilang angkan. Anya, kahit ganun man katindi ang kaharapin nilang pagsubok sa laot, mas mainam na yon kaysa manatili sila sa isla na alam naman nilang wala ng kasiguraduhan ang kanilang mga buhay. Pagkalahad naman niya nito, agad naman niyang inutusan ng kanyang pamilya na maghanda na. Nang mapansin naman niyo ng matanda, sumunod na rin yon sa kanila. Subalit, bago ito tuluyang sumang-ayon sa plano, inilahad nito na mas mainam kung gabi sila aalis upang hindi sila masumpa ng mga nilalang na yon. Dagdag pa ng matanda, yun lamang ang nag-iisang paraan para hindi sila magdala ng karamdaman sa kanilang paglalakbay. Mariin din itong inilahad
na kung hindi yun gagawin nila Mario, mas mainam na magpaiwan na lamang siya sa isla. Nasisiguro kasi ng matandang yon na kapag gano'n ang ginawa nila, mataas ang posibilidad na hindi na sila makakarating sa susunod na isla. Pagkarinig naman nila sa sinabi nito, wala naman silang nagawa kundi ang sumang-ayon. Mahirap man yung paniwalaan pero di nila maipagkakaila na sa kanilang lahat, tanging ang matanda lamang ang may malawak na kaalaman ukol sa mga ito. Kahit medyo delikado ang nais nitong mangyari, walang nagawa sila Mario kundi yon ay sundin. Maging sila man kasi, napatunayan na ang katapatan ng matanda sa kanilang pamilya. Sa pagsapit naman ng araw ng kanilang pag-alis, maaga pa silang tumungo sa dalampasigan. Mula roon, sama-sama nilang inayos ang kanilang mga bangka at pagsapit ng hapon, sinimulan na nila ang paghahanda sa kanilang pag-alis. Lahat ng layag nakataas na. Para pagpatak ng dapit hapon, maghahanap na lang sila ng hangin na pwede nilang sabayan. Nakahanda na rin ang mga bangka upang magamit nila ito sa sandaling hindi umihip ang malakas na simoy ng hangin. Ilang oras pa ang lumipas. Pagdilim naman ng buong paligid, agad namang nagbigay ng hudyat ang matanda na itaas na ang mga angkla. Nang marinig naman yun ni Mario, abot langit naman ang kanyang pasasalamat dahil aalis sila roon nang wala pa ang mga nilalang. Ang problema lang, nang akmang papalayo na sila ng isla, bigla na lamang nagsidatingan ng mga ito. Para itong mga piratang pumasok sa loob ng mga bangka nila, kaya nung masipat yun nila Mario, walang patid nila itong nilabanan. Hindi na rin nila ininda pa ang lakas ng mga nilalang dahil alam nilang wala na silang matatakbuhan. Sa loob ng kalahating oras na kanilang pakikipagbuno, nagawa naman nilang maitaboy ang mga nilalang na pumasok sa kanilang bangka. Kaya nila na isakatuparan ng mga ito dahil na rin sa tulong ng matanda. Nung malapit na silang masukol, naglabas siya ng mga pangontra na mabilis nitong isinaboy sa hangin. Hindi na nakita ni Mario kung ano ang inilabas ng matanda dahil bukod sa masyadong madilim, parang mga abulang din ang mga ito. Paglaho naman ito sa hangin, umusok ang mga nilalang na kasalukuyang nakikipaglaban sa kanila, kaya wala na yung nagawa kundi ang lumikas. Matapos nun, doon na sila nagkaroon ng pagkakataon para tumakas. Ang problema lang, sa 3 bangkang sinakyan ng kanilang pamilya, 2 lang ang nakaligtas. Yung medyo malayo kasi ang distansya sa kanila, napalubog ng mga ito. Ang mga kadugo naman nilang sakay ng bangkang yon, napilitang bumalik ng isla. Subalit, di pa man yun nakakalapit sa dalampasigan, pinagdadagit na ito ng mga nilalang. Gustuhin man nilang tulungan ng mga ito, alam nilang wala na silang magagawa kundi ang magpatuloy at unahing iligtas ang kanilang mga sarili. Hindi naglaon. Nang makalayo na sila ng isla, unti-unti nang humupa ang takot na nararamdaman nila. Akala nila doon na magtatapos ang lahat, pero pagdating nila noon sa laot, hinampas sila ng mga alon na halos kasing taas na ng mga bahay. Mabuti na lang sanay na sanay sila sa dagat, kaya nagawa naman nila itong malagpasan. Yun nga lang, nagdulot ito ng matinding pinsala sa kanilang mga bangka, kaya kinakailangan nilang maghanap ng pinakamalapit na isla. Pagdating naman nila sa kabilang baryo, dito na nila ginawa ang mga bangka nila. Habang inaayos nila ito, naging madalas naman ang pagkumbinsi sa kanila ng matanda na manatili na sa lugar na yon. Noong una, hindi pa nila ito gaanong pinapansin. Pero nang masipat nilang nagtatayo na ito ng sarili nitong kubo, napagtanto nilang may punto ang nais nitong mangyari. Sa isang iglap,
nagbago ang pasya ng kanilang pamilya. Kahit kasi hindi nila sabihin, aminado silang bawat isa sa kanila napagod na rin sa paglalayag. Mula nung naisip nila ito, nagpasya na rin silang manatili. Lumipas ang mga taon, tuluyan na ring nahanap nila Mario ang buhay na kanilang pinapangarap. Payakman ang naging pamumuhay nila sa lugar. Kontento naman sila. Sa mga panahon kasing yun pinuno, wala na silang ibang ipinagdarasal kundi ang mabuhay ng payapa at hindi na maranasan pa ang karumal-dumal na pangyayaring minsang nangyari sa kanilang pamilya dahil lamang sa kahulugan ng pagpula ng kalangitan. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sa pagkakatanda ko, yung ganitong pangyayari, yung pagpula ng langit, alam ko sa Albay ito eh. Sa Bicol nangyayari yung ganitong klaseng eksena o yung ganitong pangyayari na talaga namang sobrang kakaiba. Tapos magiging kulay pula yung langit umaga at saka gabi. 'Di ba? May nagsasabi na may paparating na diwata, may nagsasabi na nagagalit yung diwata ng digmaan o may bathala na kung ano man. Basta alam ko sa Bicol to eh. Sobrang daming ibig sabihin nito, yung namumula yung langit. Iba pa rin yung pamumula ng buwan magkaiba pa rin yun. Ito, pinag-uusapan natin dito, kabuoang langit. Dito naman, kwento to ng mga manlalayag. So, ibig sabihin, wala silang permanenteng lugar. Ikot sila ng ikot sa dagat. Diba? Pinaliwanag din naman ni Mario, diba? Kung paano yung takbo ng buhay nila noon. Pero siguro, noon-noon pa to eh. Ngayon, nakahanap na sila ng permanenteng pagtitirhan nila, kaya doon na sila tumira. Pero nung panahon nila, yun nga, siguro kakaikot nila sa dagat, nakikita nilang kulay pula talaga yung langit. Alam niyo ako, sa totoo lang, personally, experience ko, first time ko makakita ng pulang langit, sunset yon sa Boracay. Pero kasi, talaga namang nangyayari yon. Pero dito kasi, pinag-uusapan natin, yung kabuuan ng langit. Imagine ninyo umaga pula yung langit, gabi pula yung langit. Sa buong buhay ko, hindi pa ako nakakakita ng ganun. Yung nakita ko lang, yun nga, nabanggit ko sa inyo, sunset lang yun sa Boracay. Pero, yun nga, yung pagiging pula ng buo, wala pa ako nakikitang ganun. Siguro may iba pang kwento tungkol dito o may iba pang pamahiin tungkol sa ganitong kaganapan. Baka meron sa inyo nakakaalam. Malaking tulong yan para magkaroon tayo ng bagong kaalaman. Kaya kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.